Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Inaasahang magiging mabilis at madali na ang pagbabiyahe sa loob ng Clark Freeport, makaraang isaayos ang isa sa mga kalsada sa nasabing lugar. Formal na pinasanayaan ng Clark Development Corporation o CDC ang improvement project sa kahabaan ng Prince Balagtas Avenue nitong August 14. Pinangunahan ng programa na CDC President at CEO, Attorney Agnes V.S.T. de Vanadera at iba pang mga opisyal ng korporasyon. Ang proyekto na matatagpuan sa northbound lane ng naturang kalsada ay may distansyang 3.8 kilometers sa pinondohan ng 126 million pesos. Ang bagong daan ay mayroon ng dual carriageway, bangketa, drainage system, curbs at gutters, designated bike lane, street lights at thermoplastic road markings. Bukod dito, ginawa ring roundabout ang dating intersection ng Panday Pira Road upang mas maging maayos ang daloy ng trapiko, lalo na para sa mga palabas na truck mula sa katabing quarry site. Nakadugtong ang kalsada sa Clark International Airport at sa itatayong Clark Multi-Specialty Medical Center. Ayon kay de Vanadera, mahalaga ang proyektong ito hindi lang para sa Clark, kundi para rin sa mga karatig na komunidad, partikular sa mga negosyante, investors, residente at mga bumibisita rito. Sinabi naman ni Rogelio Magat, ang manager ng Construction Management Division ng CDC, kabilang sa proyekto ang pagpapatibay ng mga poste, paglipat ng K9 kV transmission line at ang pagtransfer ng gate ng Marcos Village upang hindi maging sagabal sa trapiko. Patuloy naman ang itinatayong Clark North Gate sa nasabing lugar na nakatakdang magbigay ng mas mahigpit na seguridad sa entry points ng Freeport. Sa kabuuan, inaasahan mababawasan ang mabigat na trapiko at magpapadali ang biyahe ng mga manggagawa, negosyante, residente at mga kalapit na bayan na resulta ng road improvement project. Para sa iyo pa balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw.